Para sa mga hindi umabot sa SIM card registration, nagbigay pa ang gobyerno ng dagdag na 5 araw para makahabol. Base sa Implementing Rules and Regulations ng SIM Registration Act, meron pang 5 araw o mula July 26 hanggang July 30, Miyerkules hanggang Sabado, para makapag-reactivate ng SIM. Kahit deactivated na ang iyong SIM, ay maaari pa rin itong makatanggap ng messages dahil dito sa number na ito ipapadala ng service provider ang one-time PIN or OTP na kailangan sa pag-register o pag-reactivate. Para makapag-reactivate, kailangan kumonekta sa Wi-Fi network para ma-access ang website kung saan magre-register o reactivate. Isa ring option ng user ay pumunta sa mismong mga opisina ng kanilang telco provider para mag-assist sa reactivation. Ngayon naman ay pumunta na tayo sa step-by-step process ng pagre-register or pagre-reactivate ng iyong SMART BRO Mobile or PLDT Prepaid Home Number. Una, kumonekta sa isang Wi-Fi network. Pangalawa, magbukas ng browser at pumunta sa link na ito na makikita rin sa description ng video. Sumunod ay i-type ang 10-digit mobile number. Kaya po 10 lang ang digits ay dahil hindi kabilang dito ang 0 sa umpisa ng number. I-click ang box na nasa kaliwa bilang patunay na naintindihan at sumasang-ayon sa kanilang terms and conditions. Matapos nito ay i-click ang Send OTP. Ito ang mga paraan ng pag-view ng SMS gamit ang SMART BRO Device Settings Dashboard. Ang unang option ay ang pag-view gamit ang mobile phone. Ipasok lang ang SMART BRO SIM sa kahit anong mobile phone para makareceive at makita ang SMS para sa one-time PIN or OTP. Para sa mga existing users, i-connect ang iyong gadget sa iyong SMART BRO Pocket Wi-Fi, SMART BRO Home Wi-Fi, or PLDT Home Wi-Fi. Sumunod ay mag-open ng browser at pumunta sa link na ito na makikita rin sa description. Matapos nito ay may lalabas na Your connection is not private. I-click ang Advanced at i-click ang Proceed to 192.168.11 Unsafe para mapunta na sa SMART BRO dashboard. Kapag na-access na ang dashboard ay i-log in ang username at password. Para sa mga first-time users, kailangan i-enter ang default na username at password na makikita sa user guide ng SMART BRO. Ang default username para sa SMART BRO devices ay all small letters na SMART BRO at all small letters na PLDT Home naman ang default username for PLDT Prepaid Home Wi-Fi devices. Para sa mga users na nai-update na ang default details, gamitin na ang existing username at password. Sumunod ay pumunta na sa SMS tab para makita ang message. Ito naman ang tips para sa mga new users. Kung first time mag-login sa SMART BRO dashboard, may lalabas na pop-up window kung saan pwedeng palitan ang default username at password. Ang isa-set na password ay dapat may haba na at least 8 characters at meron ng at least 3 sa mga sumusunod. Numero, malaking letra, maliit na letra, at mga special characters tulad ng exclamation point, $sign, at iba pa. Kapag na-apply na ang mga changes na ito, automatic nang madi-disconnect ang gadget sa Wi-Fi connection. Kailangan lang mag-reconnect ulit gamit ang bagong username at password. Ngayong nakita na ang OTP sa dashboard, ay bumalik na tayo sa pagre-register o pagre-reactivate ng iyong SIM. I-type ang one-time PIN or OTP na na-receive sa iyong mobile number. Matapos nito ay i-click ang Verify OTP. Ngayon naman ay kailangang kumpletuhin ang iyong profile. Ang mga detalyeng kailangang ibigay ay iyong buong pangalan, araw ng kapanganakan, kasarian at address ng iyong tirahan. Siguruhin na tama ang lahat ng ilalagay na detalye. Next ay mag-selfie o picturean ng sarili at mag-upload ng isang valid na government-issued ID. Ito naman ang listahan ng mga valid government-issued IDs na tinatanggap sa SIM card registration. Ang iyong SIM ay registered na. Huwag kalimutang i-save ang binigay na control number.
Maaari mag-text or tumawag ang SMART para i-validate ang iyong details or ipaalam na successful ang iyong SIM registration. Pag